ikot. Ha? Mga mahilig uminom. Laki. Ilan yan? 4.5 liters. Ito pala yun. Ito ba yun? Hindi. Ito mas malaki pa. Hindi ako mainom. Gusto ko lang yung magagandang bote. Ayan, oh. Cute ng bote, oh. Chivas Regal. Oh my gosh. 8,800 yan. Lahat naman sila mapapait. Ang Blue Label 7,000. Lika. Mga 2 New Years ago, meron ka dito si Lilian, si Angel. Magmahal pala niya, no? 11,000? Yeah, 200 plus. Oh. Doon sa atin, ganun lang presyo niya. Ang ganda ng bote niya. Bote lang sa akin. Ito, parang perfume ang mga bote. Johnny Walker. Buti na lang mga inuming ganyan, hindi masarap para sa akin. buti na lang ako hindi umiinom. Kung hindi, marami ko niyan. Ano na siya? Gusto niya lang ano yan? Iniinom mo? Ito ba, oh? Ginro? Ito. Masarap din yan, XO. Meron kang ganyan, ah. XO, yan. XO, Remy. Nasaan niya punta yun? Hindi na natin dinala. Iniwan ko. Napunta rin doon sa bumili ng ano. Wine rack. Wine rack ko. Mga XO, pagka XO masarap. Ganon. Oo. Ewan ko lang. Wala akong masabi. Ako sa ano lang ako, sa magandang bote, yun lang gusto ko. Ipailaw-ilaw pa si Johnny Walker, oh. Black Label. Blue Label. Nalaman ko lang yung Blue Label kasi sa kasal naming dalawa, guys, 28 years ago, bumili siya ng Blue Label para sa mga bisita. Yun lang, kaya ko lang nalaman yung Blue Label, otherwise hindi ko yun alam. Pangalan. Dami, guys, oh. Oh. Tignan nyo, kumura dito, umura dyan sa Pilipinas, sa Amerika. Jack Daniels, 2.8. Pero malaki. 1.75 liters. Yan ang mga ano sa akin, mga, ayun. 1,001, 1,002. Jack Daniels. Ganda ng bote, oh. Magagandang bote lang ang ano ko. Oh, andun pa ang dami, oh. Ang dami. Dapat yan sa mga umiinom. Yung ano lang, occasional. Hindi yung iinom ka ng parang wala ng bukas. Dahil kasi hindi mabuti sa atay mo.
Parang juice naman ang ano nito. Ang packaging. Oh, buy one take one, $3.99. Ang cute ng mga bike ng bata. Dapat sa akin guys, yung may ganyan, oh. May training wheels. Ayan, oh, may training wheels. Pambata yan. Kaya nga. Ayan, oh, boys bike. Uwi na tayo? Ga. Ito guys, mura lang ito. Ito bang Pebble? $5.99. Ito, $9.99. Yung ano ito, yung memory foam. Mura yan. Oo. Dito ako sa bahay. Bakit siya? Diba? Yung jacket. Ang ulan. $7.99. May ibang kulay. Tingin pala ako dito, ga. Ako, ka-cute. Kaya lang meron akong ganitong shape. Ano siya, guys? Aluminum ceramic coated pan. 3 pieces. Buy one, take one. 2,000 pesos. Meron na siyang ganyan. Bali 1,000 isa. Pero you have to buy. I mean, you can buy it for 1,000, dapat 2,000, tapos bibigyan ka nila ng dalawa. O, di pang gift na, ano. Ang ganda, oh. Gaano siya kalaki. Oven safe pa, oh. 300 degrees. Oh. Ladies wear. Mga t-shirt. Ay, ang cute ni My Melody. Ang cute ni My Melody, oh. Ito, 5,000 5-piece set. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Ayun lang, 1, 2, 3. Plus yung takip, 5. Hindi pala kasama yun, hindi rin kasama yun. 5,000. Ayun, wala nang music kasi kanina may music dito. Ay, meron pa rin. Ito, gamitin ko. Ito, gusto ko yan. Gamitin mo yan. Pwede tayo. Electric griller. Steak, isda. Pwede griller. Kaya nga, pwede kang mag-ihaw ng isda. Yes. At saka pwede ka sa ano? Sa loob. Kubo. Pwede ka rin sa kubo niyan. Sa loob ng bahay, pwede. Magkano yan? 3,000. Buy one, take one. Hindi. One, Turbo take broiler one. pala yung buy one, take one. Ayun, Hindi. electric, ayun, oh. 3,000. Buy one, take one. Mura na yan. I wish it's mix and match, no? I wish it's mix and match. Parang kuha ka niyan. Hindi. Tapos kukuha ka niyan. It's just buy one, take one. Lalo pa pareho ang price nila. Diba? Maganda sana yan na mix and match. Pag gusto natin. Anong gagawin mo sa isa? Di nandun lang. Pag merong biglang kailangan bigyan,
nakumbita ka, nagminang ka, you know. True. Ayan guys, siya yan ang nagsabi na tissue lang daw ang bibili namin at saka paper towel. Wala nga kaming biniling paper towel dahil wala yung Kirkland na brand. Kasi mura naman to, oh. 3,000 lang, oh. Oh. Gamitin yan. Ay, kasi sa ibabaw lang teka, ng, basahin natin. Die cast, non-stick coat, full glass lid, 5 level thermostat, plastic base. Madali pang linisin, guys. Naaalis siya, oh. Naaalis ba siya? Yes. Naaalis siya, no? Kasi yung ibang electric, hindi naaalis. Ito naalis. Ito, ano to? Die-cast aluminum, tempered glass. Pero totoo bang naalis siya? Yun ang gusto kong malaman. Kasi may mga electric, naalis siguro. Ayan, oh, maalis yan. Hindi, ito. Kasi ang ibang mga electric, guys, di ba? Takip, hugasan mo. Pero yung mismong base, hindi naalis yung pan. Ngayon, hindi ka mo mahugasan ng maigi dahil kasi syempre ayaw mong mabasa. Kahit maalis pa yan. Pero kung naalis, kagaya niya ng picture, sana kung naalis. Ayan, nakataas ah. Kaya lid, nga. tapos ito nakataas. Oo. Oh, naalis siya. So kung naalis siya, ayan, oh. sige, bili mo ako. Gamitin yan. Dahil kasi kahit sa isda, mag-ihaw ka isda, no? Na gusto mong kumain ng inihaw na isda, oh, ayan. Gusto mong mag-steak, oh, ayan. Gusto mong... Hindi, at saka gusto ko kasi pwede dun sa kubo din. Kaya nga. Bili ka? May 3,000 ka? Oo. Ha? Bili kita. Meron doon siya 3,000. Ipapacheck mo pa yan? Hindi mix and match, no? Sana mix and match. I wish it's mix and match. Ayan ang nangyari. Pag pumunta ka ng SNR, may nakikita at may... Siya yan, guys, ang nagsabi na hindi daw ako mamili. Pero ayan siya. Tingnan nyo siya. Tricks, guys. Kailangan pang ipacheck mo dito. Hindi ka nila i-allow na bayaran doon. Pabayarin. Kailangan may sticker na naipa-check mo. I guess para iwas returns. Para kung may diferensya, makita na agad. Ayan, nagkanta hirap na siya sa paglalagay. Ay, naku, Louie boy. Pero okay lang kasi noon ko pa yan, guys, gusto. Doon siya. Hindi naman siya nanonood yata sa vlog natin. Hindi, guys, gusto ko yun noon pa. Kaya lang, you know, it's not really a need. So, hindi ko binroot out na gusto ko. Ayun, at least galing sa kanya. Alam nyo, guys, sinabi ko na sa isang vlog, no? Ito, dito. Shelf and storage. Teka. Ito ba yun? Contact, yes. Bumili ka ako nito nung nag-sale doon na naging 15 something na lang. Kasi parang $20 ito eh. Bumili ako ng dalawa doon sa Costco. Kasi sabi ko kailangan ko sa bahay. Kaya ayun. Kasi dito $30 mas mahal. So kung ikaw ay lilipat dito, you like this one for your shelves, bumili ka na dyan, mas mura. Yun nga lang, mabigat itong dalhin sa check-in luggage mo. Kailangan, ha? Sabi mo, napkin lang at saka to, ano? Ewan ko, sino may gusto ng kalde-kaldero na yan? Ikaw lang, griller. Eh, magpapaano ka dyan eh? Oh, patest mo. Patest niya muna dyan. Oh. So, naalis ito ha? Para madaling hugasan. Ayan, ang gusto kong makita na naalis. Ayun. Lapad pala. No. Ay, pwede ka rin pala dito ka magano. Yung mga... Samgipsal, no? Ito yan. Tapos dito. Ito lang yung mga... Yan lang lock niya. Yun lang ang alin? Ito yung lock niya.
I see. Lapad pala. Dalawang dangkal. 70, ayun, 17 inches. Kanina pa kami guys nagpo-posing na dalawa. Hindi ako pala naka-on. Espresso 8,000. Ito, mas mura 5,700. Pero mahal pa rin. Saan ba tayo pumunta nun? Sa Cebu yata. Yung hotel, ganito yung ano nila. Kapehan. Ay, yung coffee maker. Yung sa Cebu yun. Yung kasama natin si Bon. Ito yung regular lang na coffee maker. Cute oh. 1,500. Ito 2,600. Oh, ganda. Ganda din ang presyo. 51,000. Saan ba yan? Ang Breville. Ayun. Ay, ito. 87,000. Are you kidding me? Pero masarap ang kape dyan, for sure. No. Ito naman, 20,000. Ito, 51,000. Grabe guys, no? Mahal. Ito, 6,000. Yan, maganda. Meat slicer. Kung meron kang business, or restaurant, or cafe, yan, 10,000. Ito, 7,000. Nakakita akong KitchenAid, guys. Para akong sad. Dahil, di ba, binenta ko yung KitchenAid ko na pula. Kasi nga, 110 lang yun. Ay, 110 lang yun. Hindi pwede dito. Pero, at the same time, happy kasi ang nakabili is a young couple. Young. They're like in their 20s. Tapos, ang babae mahilig mag-bake. Wala daw siyang magandang mixer. So, nag-pray daw siya na sana balang araw makabili siya ng mixer. Ayun. Ako naman, nagpipray na makahanap ako ng buyer na alagaan yung aking mixer. So, parehong sinagot ang aming prayers. Yung prayer niya sinagot. Yung prayer ko rin sinagot rin. So, that's why I say I'm happy but I'm also sad kasi nga wala na akong KitchenAid. Pero meron naman akong hand mixer. Hindi naman ako pala bake. Tsaka maliit lang yung oven ko dito sa Pilipinas. So, it's okay. Yung convection oven. $19 liters, $3,500. So, barbecue griller, 10,000. Microwave, 2,900. Ayun, 2,900. Cute naman na rice cooker ito. $2,000. Ito buy one take one yung ano guys, yung broiler. Kung wala kang air fryer, yan maganda yun din yan. It's helpful. Ito cooker and steamer. Yung steamer niya see-through, ang ganda. 8,800. Ay, meron din palang ano, yung turbo broiler na ano, puti siya.
2,000. Mga air fryer. Ito with rotisserie. An air fryer. 8,500. Ito, regular na air fryer. 2,800. Alam mo yung nabili namin dito? Saan ba yan? Ito, nabili namin guys. Ito pala yun, ito yun. 7.2 liters. Malaki na siya. Ano siya guys? Very, very good. Isang taon na rin sa amin. I like it kasi nakikita, may bintana. See-through. Okay siya. Ito yung binili natin ngayon guys. Ayun. 2,995 electric griller. Pwede ka na mag-samgipsal din dyan guys. Gisa-gisa pwede rin, di ba? Kung nandun ka sa kubo, kahit itlog pwede ka na dyan. O, pwede tayo pala dun. Doon pala tayo magluto-luto, pwede na rin. Ito maganda rin, o, griddle with hot pot na. 3,295. 3,295. Deep fryer. Buy one, take one. 2,795. Ayan. Ito, regular na toaster, pop-up toaster. Buy one, take one. 1,195. Itong oven toaster na to, yung ganito, yung maliit lang. Alam mo, marami kang magagawa. Magkano yan? Buy one, take one. 1,995. Yan. Ito, 1,895. Mas mahal siya. Kasi malaki. Ito, 9 liters. Ito, 12 liters. Ano siya, very helpful siya guys. Kasi ako, yung kahit dati mga ulam ng mga bata, mga grill, dyan ko na niluluto sa toaster. Nung hindi pa uso ang air fryer, ay naku, napaka-helpful para sa akin yan. Kahit mag-ihaw ako ng isda, dyan ako nag-iihaw. Pati talong. Pag nag-ihaw ko ng talong. Ito ang wala kami pala. Electric kettle. Kasi, pag nagkakape si Louie Boy, once a day lang naman, o, doon ko na sa microwave iniinit. Tapos, pag nag-iinit ako ng tubig para sa rice, yung rice namin, ang pangalan ng rice namin? Ayan o, ang daming klase. Buy one, take one. 1,195. Yung isa, 895 lang. Alin kaya dyan ang 895? Black. Saan ang black? Ito siguro. Electric glass kettle. Ganda din yung glass, ano, nakikita mo. Ito naman, mas mahal. 1,995. Isa lang siya. Commercial soup warmer. Ayan, kung wala kang ice maker guys sa refrigerator mo, ayan, yung portable automatic ice maker, 4,995. Kasi kung mahilig ka sa malamig dito sa Pilipinas, kailangan mo talaga ng ice maker kasi sobrang init pagka summer. Right now, medyo malamig dahil kasi ulan-ulan on ano. Ayun ang food warmer. 3,000. Ito rin food warming mat. Ito mas mura lang. Mas maliit siguro siya. 1,500. Ah. 6,995 itong malaking stand mixer. Ito naman
shaved ice maker. 2,995. Ito, 1,495. Ito. Yan. Yan guys, so board set sterilizer. Knife and chopping board set sterilizer. 2,000. Ah. So, ipa-plug in mo ito, no? Ayan. Para ma-sterilize ang knife mo. Especially ang mga chopping board. That's a good idea. Itong gusto ko rin, food dehydrator. Noon ko pa yung gusto bumili. Noon pa, maliliit pa yung mga bata. Never akong nakabili. Pero hindi ko naman need. Ayan, food dehydrator. Itong vacuum sealer, 3,495. Tapos yung mga refill niya na bag, 745. Ayan, vacuum sealer. Maganda rin yung mayroong ganyan. Yung brother ko mayroong niya itong ganyan. Itong cute, oh. Induction and infrared ceramic cooker. Ang ganda. Very sleek. Tingnan. Ito naman ang hindi ko kailangan. Electric wine opener. Daming mga induction cooker, guys, oh. Tapos mga stove. Ang ganda. 4,500. May ito 1,495. 2 burner. Ito 2,195. Ito ang 4,495. Ah, kasi maganda itsura niya. Ang galing yung naitataas mong burner para malinis mo ng mabuti, oh. Oh, ang galing. Ay, dito tayo. Ah, ito yung vacuum para sa bed. Magkano yan? 2,000. Ayan, oh. Dust mite vacuum cleaner. Pwede naman yung regular vacuum mo na lang. Palitan mo lang yung mag-assign ka ng kagaya ng Dyson na stick. Meron naman yung ano, isang ikakabit mo na pwede mong i-assign na para lang sa bed, para malinis. Itong ganda, oh, wet and dry. 13,995. Ayan siya. Yung Dyson ano ito? V8. Yung sa atin, ano ba yun sa atin? V15 na yata yun. Ito V8. Ang mahal. 25,000. Sa atin, V15 na yata yun kasi may V11 ako. V11 ba yun? Tapos, bumili kami ng, binigay ko yung sa mga bata. Tapos, bumili kami ng bago na dinala natin dito. V15 na yata yun. Ito, carpet and upholstery. Ito, mura lang. 4,500. Pag may negosyo kang cleaning, pwede mong gamitin yan, Ganda. Ito, maganda. Hot air dish dryer. Tapos may sterilizer. 7,000. Ito, water dispenser na may ice maker na 14,000. Itong water dispenser na bottom loading, which is mabuti pa rin ka na mag-alsa na papunta dito sa taas, lalo pa pag senior na tayo, mahirap yung itaas. Ano siya, 6,000. Yung nabili namin, digital. So far, isang taon na, mahigit, wala kami problema. Sa SM Appliance namin yung binili. At that time, bagong labas siya. Maganda itsura. Nakita niyo yun, di ba guys, sa old vlog natin. Kaya lang mahal yun. 15,000. Ewan ko ba ba't napabili ako ng ganong kamahal.
Kasi otherwise, hindi ako bibili ng mahal masyado. Pero yun, talaga namang maganda. Ang itsura, ang ano, maganda siya. Ito, mga fan, bladeless. Tingnan natin. Minsan meron silang Dyson dito eh. Which of course, napakamahal. Ito, ano ba itong pangalan? Ito parang, ito Dyson. O, ayan o. Ay, nag-buy one take one ng Dyson o. 30,000. Bali, 30,000. Bali, $600. So, bali, 300 na lang. Isa mura na yan, guys. Kasi ang mahal niyan. Ang mahal-mahal. Ang mahal niyan. Pero, kung kahit anong ano pa niya, pag ganyang electric fan, 30,000, hindi mo ako bibili. That's too much. Ayun na guys, si Louie Boy, nakakawa naman. Ako nag-enjoy ako sa tingin-tingin ng mga ano eh, mga gamit. Plancha guys. Ayan ang plancha pala dito. Ito, buy one take one. 1.5. Ito yata ang binili namin. Ito. 1 year ago, buhay pa. Yung isa, binigay namin sa isang pamangkin namin. Sa kapatid ni Percy. Binigay namin. Kasi anong gagawin mo sa dalawang plancha? Kasi bumili lang kami para may kung kailangan. Pero normally, hindi naman kayo namamalansya nang nagtatrabaho. At saka si Louie Boy yun. Kahit pupunta lang tindahan, gusto niya planchado. Ngayon, nagbago na siya. Salamat sa Diyos. Kung hindi, baka ako nang uutusan niya mamlansya kasi hindi ako nagtatrabaho. Pero guys, sa totoo lang, yung plancha ko, hindi pasado sa kanya. Sa mga panahon na dati, pag nagmamadali siya, na kailangan niya talaga tulong sa plancha, magpapatulong siya. Otherwise, siya talagang namamalansya ng damit niya lang. Ako, sa akin, uniform. Ay, sige guys, ito, uwi na tayo. Ito, yun na siya. Kanina pa siya ano, ito mga relo. 9 West. Walang price. Ayun. 2825. Okay na rin ano. 9 West. Nakatingin lang ako. Thank you. Uncline din, uncline. Uncline 4,000. Ayan mga uncline. Okay na rin ang presyo na yan. Halika na ga. KitKat. May katabi kang KitKat ga oh. Ayan ga oh. KitKat oh. Ay. Ga oh. KitKat. Why? KitKat is good. Hirap nitong diabetic tayo. Ang dami sana ng chocolate oh. Toblerone, kalalaki. At saka kahirapan dito kasi pag binuksan mo, ano na. Lagay mo sa ziplock. Hindi na. Matitemp lang ako eh. Halika na, uwi na tayo. Buy one take one. Muffins. Parang sa Costco rin. Muffins na buy one take one. Okay na. Oo. Magkano? $3.79. Uwi na kami. Nabusog na ako sa katitingin. Maltesers is good. Lagay mo sa gatas. Kainin mo parang cereal. Napakasarap. Pakipax na lang. Thank you. Sabay pa ano dala? 74%? Oo. Yan, hindi ko alas. Mga batasan eh. Baka akala niya ano yan? Ano yan? Yung fake na ID, no? Fake ata yan. 75 na siya. Pakibigyan mo kayo mga isa. Panoorin nyo yung nag-topic dito. Gusto naman siya pag-vlog sa Roy naman. Thank you, Lord.
maga. Thank you. $7,000. 11,000. 7,000. Pala ko 11,000. 7,700. Uwi na tayo guys. Ginabi na tayo. Ginabi na. Saan tayo nag-park? Saan? Ayun. Ay, doon pala. Oh, sige po. Ha? Sa kabila. Sige, dyan ka na. Uwi na tayo guys. Uwi na tayo. Salamat sa Diyos. Tapos na. Nasaan na siya yun? Guys, salamat sa pagsama sa amin. Maraming salamat. Ang lupa pala hindi pa namin na ibaba. Ayan pa yung lupa. Binili natin last time oh. Ay, ay, ay. Yan.